afternoon po, Sir Mark. Good I'm Michelle Blanca po Hi, Michelle. from De La Salle University, Dasmariñas. Hi. Shall we start, Peter? Okay, sure. So, how long have you been working as a journalist, and what made you stay in this profession for so long? As I told Roland, I've been here for more than 15 years. I started my career in ABC5 right after graduation, but I only stayed there for less than a year until the GMA got me and stay with GMA since then. So I was in my early years in GMA7. I was assigned as a political reporter. I covered the Senate for 6 years, covered Malacanang for 2 years, and of course we had tour of duties then in Mindanao for the insurgency problem, terrorism problem in areas like Tawi-Tawi, Basilan, Sulu Island, Maguindanao, and disaster stories also. But now since I've been doing anchoring job, I'm assigned to general assignments. So I'll be more flexible kasi I need to be back in the studio at 3 o'clock every day because it's a daily anchoring duty I do with Maki Polito. So, describe your typical day as a journalist. Okay, I start my day very early. My field work starts at 6 a.m. All of us, even the more senior ones, bawa sila Susan, sila Maki, all of us do field work for 8 hours. So mine starts at 6 a.m. until 2 p.m. So that's when we go out in the field and gather the news, process it, and write it for the newscast for 24 Oras and for other newscasts we service. And then I have to be back in the studio at 3 p.m. Make up na, magbihis na for anchoring duty. But my primary duty, as with other reporters, is field reporting. It's really kaya kami regular employees. It's because we are field reporters. Yung anchoring namin are racket. That's, pwede yung mawala anytime. Alam mo naman, shows, they come and go. So, ang aming talagang primary duty is field reporting. And that's gathering news and processing it for the newscast. We write it, we gather them, we interview people, we verify stories, write it, produce it for newscasts. Being a journalist on cam, we often hear trademarks from a certain journalist like Steve Dailisan. How about you? What can you consider as your trademark? Well, Steve, dahil dun sa Steve Dailisan, you mean if the extra as a trademark? I don't have. I should have, no? Sabi ko nga dapat, nickname ko kasi Kokoy eh. Sabi ko dapat ginamit ko Kokoy Salazar. So it's unique, no? Kasi ang daming Mark eh. May Mark Logan ka dyan, may ang daming Mark, no? Sabi nga ng NSO nung na-research ko, 5 million mark daw kami in the Philippines eh. So, wala akong trademark in terms of, doing my extra or the way I voice my stories. It's probably the way I write my scripts. Actually, sabi nila, pag matagal mo nang katrabaho yung mga taga-production, yung mga executive producers and all, alam na nila yung language ng bawat isang reporter. Kaya pag may tinamad na isang reporter na kaibigan ko, sulat mo nga ako, ganun, nabubo ko yan. Kasi that's our trademark. Alam nila yung language namin. So I guess the trademark siguro sa akin is more of I write it conversationally. Mas colloquial ako magsulat. Kung paano ako makikipagkwentuhan sa kanto, the way I would write my story. I think that is the most effective communication eh. Hindi yung formal, hindi yung I think ang pinakamabilis na komunikasyon, pinakamadulas sa dila na salita, pinakamagaang papasok sa tenga ng kausap mo, yun ang mga gagamitin kong salita. And at the beginning, may
may problema sila sa ganun. Kasi ang inabutan ko pang news noon ay old school na parang formal dapat, there's may template na sinusunod. And it was hard at first kasi ang akin parang lingwaheng indang eh. Yung talagang kanto, yung gusto ko, yung mapapalingon ka sa chismis ko. But of course, it's a verified chismis. Yan ang difference. So, I think that's a trademark I'm trying to do, and I'm seeing naman din other reporters doing that also. Kasi siguro nakita rin naman nila yung formula. It's more effective way of communication. Adventure in journalism makes it more fun to gather stories. Please share us your most unforgettable coverage. Okay, sige, let me tell you a story. Nung ako estudyante pa kagaya nyo, hindi ko talaga, it was never a dream to be a reporter or to take up communication arts. In fact, ang akin talagang, kasi ang parents ko ay separated. I belong to a poor family. So, ang expectation ko when I graduated from high school is that I will, as top at that. High school grad lang talaga. Kasi nga wala kaming ang kolehiyo, ganyan. Yung sister ko nakapag-UP dahil full scholar siya. She's a lot brighter than me. So, nakapasok siya sa UP ng libre. Ako ay hindi ganun ka-bright. So, dapat high school grad na ako. So, pero yung estranged dad ko, biglang tumawag. Hindi, mag-aaral ka. Dito ang tuwa ako. So, dahil biglaan, hindi ko napaghandaan. Hindi ko alam kung, hindi ako naghanda ng pangarap. Kasi, di ba, alam mo naman kung hanggang saan ka lang, bakit ka mangangarap. So, hindi ako ready with a dream, with a pangarap. And more so, to even think of a course I want. So, hindi ko alam. So, sabi ko, sige, political science na lang ako siguro. Tapos, late na ako sa enrollment dahil late na tumawag yung airpot ko. Nasarhan na ako ng most of the programs in LaSalle. Ang natira na lang noon ay AB Communication. Kasi yung AB Com during my time was a startup program. Wala pang nag-i-enroll kasi bago pa lang. In fact, kami ni Ron Gagalak ay just the second batch ng program na to. Ganito yung kabata ng time namin. Sabi ko, sige ito, maluwag. Pwede ko dito. Maluwag ng course. So, walang naka-attach na anumang pangarap. Gusto mo lang makapag-college. O sige, ayan, igapang mo lang. And then even, kaya lang, syempre, tuturuan mo yung sarili mo na to like what you're doing. Kasi, salamat ka nga, nag-aaral ka, di ba? So, tinapos ko lang siya. And, noong mga time na yun, wala naman kaming exposure to the industry. Yung time namin talagang LaSalle, top of the mountain. Actually, pag pumunta ka rito sa mga ABS, sa mga GMA, they didn't even know na there's LaSalle, Dasma. Ngayon na lang naman sumisikat kayo eh. Noong time ko nun, may LaSalle doon? Eyak ba yan? Hindi po, LaSalle nga eh. Yeah, pero hindi nila alam na we existed. And we had no exposure. So, ito mga ngarap, di ba? Parang, sige, kapagtapos lang, tapos siguro, mag-ano ako nun, pangarap ko nga lang nun. Kasi sa Indang, sa mahabang kahoy, di ba? Wala pa naman mga kalsada nun, di ba? Lupa-lupa pa lang nung time namin. Naiingit ako sa kapitbahay namin kasi pag kinsenas, pag sweldo, umuwi siya. May dala siya mga grocery kasi bagong sweldo. Tapos, siya, factory worker. Sabi ko, sana ganyan din ako pag-graduate ko, mag-factory worker ako. Kaya kasi uniform mo siya eh. Yasaki. Ano kala mo yung Yasaki? Yasaki. Green. Di ba? Tapos may Yasaki dito. So maka-uniform din akong ganyang green, no? Tapos pag sweldo, baba. Hindi ko siya binibilittle. I mean, ganun ang mundo ko. Ganun ang pangarap ko na ginagalawan. So, kaya lang nangyari lang yung mga nangyari. Yung nanay ko, tinaboy ako dun sa probinsya. Huwag ka rito, makipagsapalaran ka sa Maynila. Kasi you will not grow here. Dahil wala kang competition dito, you will not force yourself to learn and to improve. Dun ka sa Manila kasi lahat daw ng mga magagaling sa mga probinsya nagko-converge in Metro Manila.
So, dun ka. Mas maraming opportunities. Oo, maraming opportunities at mafo-force mo yung sarili mong mag-improve kasi mapapaligiran ka ng magagaling. Napipuwersa kang i-level up yung sarili mo. So, ganun yung kanyang wisdom. So, nandito ako noon, nag-apply lang ako sa nakita ko lang sa TV. Naghahanap daw sila ang ABC5 naghahanap daw ng reporter, news writer, at saka production assistant. Ang entry level sa broadcast, production assistant. PA, taga-bigay ng kape, taga-bigay ng script sa mga sikat na anchor, ganyan. So yun yung in-applyan ko. Natural entry level, di ba? Kasi fresh grad ka. Pumila ako. Kaya haba-haba, bumubula ang kilig-kilig ng ganyan sa pila. Tapos, they mistook my application nung yung HR. Nung nag-i-interviewhan kami, tinatanong ako na, handa ka bang mapadala sa sumasabog na bulkan? So, kailangan ba ng production assistant doon? Or sa mga bagyo, or sa Abu Sayyaf, sa Basilan, kaya mo ba kung ipadala ka namin? Kakatakot naman mag-production assistant dito, mapadala ka sa Abu Sayyaf. Tapos, siyempre, gusto mo ng trabaho, oo ka lang na, oo. Opo. May nakala ng ganyan. Tapos may writing, exam, next day. PA lang na-apply ko. Writing? Sige na, maipasa ko pa din. And then, final interview daw, ay panel. Nandun ang Vice President for News. Grabe naman kumuha ng PA itong mga to. Nag-i-interview pa talaga, Vice President, Executive Producer. Yung pala all the while, akala nila, ina-applyan ko kasi reporter. Pinanindigan ko na, dyan na diba? Parang, tapos, they got me. Hinire nila ako. Sabi ko, mama, alam mo naman sa atin sa mga bangka, umere nga lang yung pasabong sa Channel 4, tuwa na tayo. Umere ang indang. So, big deal doon. No? Ma, reporter na ako, ma. Talaga, so, nalang ko, ha? Paano? Basta nag-apply lang ako, reporter na ako. So, they got me. My point being, it wasn't something I chartered. It's not something I planned. In fact, at first, hindi ko nga alam ang gagawin ko. I don't even know if I want or if I'm enjoying what I do. Pagka ikaw ay mahirap, ang sayo ay tinitingnan mo lang siya as livelihood, hanap buhay, sweldo. Wala ka pang madidevelop na passion. You love what you do. At least kayo siguro sa inyo, clear sa inyo kung ba't kayo nag-ABCom, nag-MASCOM, ba't kayo nag-Broadjourn. Kasi you knew from the start what you wanted to achieve. Ako hindi. Gusto ko lang ng trabaho. Gusto ko lang makatulong sa nanay ko. Gusto ko lang may pagkain kami. Period. But then, ang na-realize ko is that you will develop the passion. You're asking me kung ano yung pinaka-memorable na storya na nagawa ko. It's not a very, very big story, but it's something for us, for a very young reporter like me. Yun yung naging turning point sa akin kung bakit sabi ko, itong profession na itong gusto ko. May nagsumbong sa akin noon, first or second year ko pa lang siguro sa industry, na mga group of farmers I don't know if you're familiar with Batangas. There's an island in Batangas, Looc Island, malapit sa Batangas, na puro sila mga farmers ang nakatira doon. That's poor. It's naman ko anong farming community. It's a poor community. So ito ay poor community of farmers na nagsumbong sa akin na tsansahan lang nila na ako yung nakausap nilang reporter na pinapatay na raw yung mga leaders nila, nililibing daw sa mga shallow grave, wala raw tumutulong sa kanila dahil magkakasabwat daw yung developer, land developer, yung police at mga politician doon. Kasi yung isla nila gustong kunin ng land developer. I will not name na, but it's a very big real estate company na gustong gawing golf course. So, para umalis sila, hinaharas sila na umalis sila doon. So, yung mga leader, nag-organize sila, yung mga leader nila pinapatay, nililibing sa shallow grave daw, magkakatabi daw, tambak. Sabi ko, could it be true? Sabi ko gano'n. Talaga? Sabi ko,
grabe naman yun, parang napaka-sadista naman. Grabe naman na walang tumutulong. Sabi ko, sige, I will pay a visit. I will go there. The first time I went there, talagang nakakatakot kasi may mga private army talaga with long firearms yung real estate. Hindi ka makahingi ng tulong sa mga police kasi nga talagang galit din sila sa akin dahil alam nilang bakit ako nandun, di ba? Parang na-threaten yung kanilang position there. So pagpunta ko talaga, nakapunta talaga kami dun sa shallow grave at talagang maamoy. Of course, hindi ko naman mahukay. Diyan nilibing. Okay, sabi ko, I'll be back next week. Nag-coordinate na ako with NBI, ganyan. Sinumbong ko na, tapos naka-assign ako sa Senate noon. Doon ko sila actually na-meet sa Senate. Sinumbong ko na kay Senator Anggaran. Siya dati ang Agrarian Reform Committee Chair. Sinabi ko na yung problema ng mga magsasaka doon, na hindi kinikilala yung kanilang hinahawakang papel, ganyan. When I went back with NBI, in-exhume namin yung bodies, talagang na-identify yung mga farmer leaders, and that story sparked a Senate investigation. Dahil doon, inimbestigahan ng Senado yung nangyari. At dahil lumaki siya, natakot yung real estate company. At iniwan niya na yung kanyang project doon. Tapos yung Senate, tinrabaho niya na this is Susan Enriquez's granddaughter na anak ko. Dito rin si Susan nakatira. Tapos, where's Mama? Where? Tapos hello. Tapos so, dahil ginawa ng Senate yung trabaho niya, inimbestigahan niya, in-award na ng Department of Agrarian Reform yung lupa sa kanila. And, umere lang yung storya, one day, dumating yung mga farmers din sa GMA, may dala lang silang maliit na basket lang na saba, ganyan. Just to say thank you. Na parang sa kung nag-abala pa kayo, ganyan, okay lang. And they were really crying na pinapasalamatan nila ako na ngayon, ito po sa amin na po yung lupa, maraming salamat po. And I realized, I just did the story for one day. It was, I'm paid to do that. Diba? Binayaran ako ng GMA. Ang pagpunta ko doon ay bayad ng GMA, lahat. Diba? Parang sa akin, parang ordinary trabaho ko lang siya. But that story actually changed their lives forever. For the better. So parang na-realize ko na parang, ang swerte mo pala to have a job like this na sinisweldohan ka para sa public service. Di ba? Parang saan ka naman nakakita ng sinisweldohan ka ng kumpanya para magserbisyo ka sa kapwa mo. Di ba napakaswerte, napaka-fulfilling ng ganung klaseng trabaho. Di ba? Parang swerte ko naman, napunta ako sa ganitong klaseng trabaho na nakakatulong ka, binabayaran ka pa. Di ba? Sabi ko. And then, nung umiyak sila, naiyak din ako. Kasi, I feel them Parang, kasi galing din ako sa hirap. Mahabang Kahoy Circle, long time ago, was also a farming community. I know it's hard to be a farming family. Talagang mahirap. Pananim na kape doon pag walang bumili gutom. So, sabi ko, that's when I developed the passion. Since then, every time I treat a story, I always look at how I can improve the lives of others. So it's not like ginagawa mo lang ang storya kasi gusto mo lang yung trabaho mairaos lang or may gusto ka lang siraan. No, it's always your mindset is how will this story change for the better yung sitwasyon ng aking kapwa. How will I help in giving them dignity for those who have none? Diba? Ang pinakamahirap sa mga mahirap ay yung hinuhubaran ka ng dignidad mo. Hindi actually yung wala kang makain. It's when how the society looks at you na wala kang dignidad, hinuhubaran ka. It's even harder.
And so, tayo bilang journalist, wala naman tayong pera sa bag para magpamudmud ng pera. But one thing we can do, give them dignity, improve their dignity. Kasi yun ang pinakamasaklap sa mahirap. Mahirap ka na nga, minamata-mata ka pa, hinuhubaran ka pa ng dignidad mo. Yung mga tingin na alam mong tingin mas mababa ka kasi. Parang gano'n. So, your job, your duty as a journalist has become, has become a mission, a calling to help others. And you get paid. Saya, di ba? And you go to places. First foreign trip ko was with GMA. It's all expense paid by GMA. You get to talk to different people from the simplest folks to the powerful in the corridors of power. And it's a privilege na you landed in a job na every day is a learning day. Hindi ba? Alakas kaya makatalino nito. Kasi before the public will will know about it, ikaw muna. Kasi ang trabaho mo, ipaalam sa kanila eh. So, magiging eksperto ka muna bago mo ipaalam sa publiko. So, lakas niyang makatalino. Di ba? If it's about law, kinakraft pa lang ang law sa Senado, sa Congress, naintindihan mo na. Kumakalat pa lang ang sakit, alam mo na kung ano yung sakit na yun. Because it is your job to educate your viewers, the people, the public. So, it's another privilege. Kasi ito yung kind of trabaho na you are forced to learn every day and improve every day. Di ba? Yung the more kang tumanda, the more kang may pinagkatandaan. So, that's just one of the many significant stories because it gave me heart. It may not be as big as impeaching Erap or bombing in Davao or whatever, but that story gave me the heart to understand and that taught me to breathe the air and smell the soil and be with the people. So, yan ay isa. Of course, may mga intellectual challenges like yun nga, when we first impeached Erap, it was first time in history and everything was experimental and it was grueling mentally. So may mga ganun mga coverages, and then there's physical challenges like covering Basila na pupunta ka sa hinterlands, mabubundok ka, dudumi ka sa damuhan kasama mga sundalo kasi walang CR, walang ligo, walang whatever. There's those grueling stories I did. But dahil sa 15 years ko in the industry, marami ng ganun. So, and of course, yung mga disasters, diba? Yung mga disasters that you go there and see firsthand how it struck people and how it affected them and how it made them, poorer than they are now. So, maraming mga ganun na storya na tumatatak that made up your character. Sa 12L siguro, no? Si Alex ba? Pangalan ko, hindi man ako umorder. Teka lang, baka si Alex yan. Okay. Okay, sorry. Bababa na lang yung kukuha. Si Alex yan, ginamit lang pangalan ko. Okay. Yung order ng pagkain. Tapos, ayun. Okay. Napahaba ang sagot. Ma'am, baka mangalay ka dito po kayo. So, sa ethics naman po tayo. Okay, ethics. We all know ethics is Tinuro ko yan, okay. ethics is an element in journalism which every journalist should never forget. As a journalist, how do you make sure that you practice ethical journalism? Well, napakalaking horizon kasi ng ethics. Hindi ko alam kung ano exactly yung
which facet you want me to discuss, but generally, ethics differentiates us from social media. Okay, it's when we verify stories. It's when we put our full name and our faces as accountable in every stories that we do. Kaya namin ine-extrahan yun. Kaya namin sinasabing, ako si Steve Dailisan. Kasi itinataya namin ang pangalan namin at ang kumpanya sa story yung ginagawa namin. But there's more to it than accountability. It's really what I'm telling you earlier, na it's using your power, your influence to improve the lives of others. It's when hindi yung maninira ka lang. It's really your intentions ay malinis na gusto mo lang mag-angat ng sitwasyon, mag-angat ng kapwa. Kung may maaapakan ka sa report mo, it's because it's needed. Kasi meron siyang inaapakang mas marami na walang kalaban-laban. So ikaw ang equalizer. No? So ethics is that, it's accountability, it's responsibility, it's respect for others, it's ensuring dignity is upheld all the time, and it's yung wala kang conflict of interest when you do your stories. Wala kang personal agenda for doing the story maliban sa public service, maliban doon. Kaya kami, every year, nagre-renew kami ng form sa GMA na dinidisclose namin yung aming mga affiliation. Bawa, may tatay kang mayor o ikaw ay miyembro ng kung anong affiliations mo, dinideclare namin yon para alam din ng office kung saan mga storya kami hindi pwedeng gumawa. Dahil we run ourselves the risk of parang having a conflict of interest. For example, nung nakita si Bobby Dacera sa yung bangkay niya dun sa Indang, alam ko yun. Alam ko yung Italaro, alam ko saan yung exactly saan hahanapin yung bangkay. Alam ko at kilala ko yung mga suspects. Kasi some were classmates of my kuya, yung mga Diloy, di ba? Anyway, wala naman na sila, patay na ata eh. Pero kaklase ng kapatid ko pa isa. So, alam nila, but hindi ako nag-cover doon. I disclosed. Sabi ko, kilala ko sila personally. My mom even is still living in Indang, so baka ma-endanger ko rin yung buhay niya. So, hindi ako magkakaroon ng freedom to treat as a story na walang bias or whatever. Kasi, tao ka lang eh. Hindi naman totoong walang bias eh. Naniniwala ka ba doon? Lahat tayo may bias. Hindi totoong merong tao, journalist man o hindi, na walang bias. Lahat tayo may bias. Sapagkat tayo merong utak. Sapagkat tayo may damdamin, tayo tao. Tayo na i-influensyahan. So, ang iiwasan mo, yung malalagay ka sa sitwasyon na magiging bias ka. Or, ang bias mo ay kikiling doon sa mag-i-impluensya sa'yo. Maaring dahil baka natatakot ako masaktan ng nanay ko, magkakaroon ako ng bias. Or maaring baka dahil kilala ko naging barkada ng kuya ko yung mga suspect, maaapekto ang aking pagtingin sa complexity ng storya. Mga ganung bagay iiwasan mo. That's ethics. It's generally speaking, ethics is when you do your story without these influences. You do your story because you just want to help and improve. And you want to help in nation building. Ganun lang. Hindi naman pag nilalabas namin ng mga mura-mura ni Duterte, it's not because gusto namin ibagsak si Duterte. Bakit na namin gugustuhin niya? Pero galit na galit ang social media. Kami rin mga prostitute, mga ganyan, kung ano-ano mga pin. They don't understand kasi, pinag-aralan namin to. Ito ay natakot-takot na seminars abroad and here ang ginawa namin pag-aaral para sa profession na to.
wag nila kaming ihanay kay Mocha Uson. Please. Please lang. Dahil iba ang aming mga pinag-aralan. Alam niyan dahil kayo yung mga future broadcasters, kayo yung mga communicators at pinag-aaralan nyo sa school yan, ibang-iba tayo. Dahil lang sa atin ay may responsibilidad. And that's ethics. Binabalo tayo ng ethics. In GMA, we have this thick of a book, black book, na ethics manual na sinusunod namin sa aming daily na pagtatrabaho. I'm sure wala ang mga trolls sa social media ang ganung ethics manual na sinusunod, hindi ba? So, yeah, basically that's ethics to you. Thank you, sir. Okay? Okay na ba? Next. Okay. Wala pa. Kakatawagan ko ha. O baka matagal yung elevator sila. Lex, umorder ka ba ng yellow cab? Ay, kailangan kunin mo dito dahil may nag-interview pa sa akin. Hinihintay ka. Sige. Okay. Okay. Pababa na raw. Natagalan lang siguro. Baka na checkpoint. Na-oplan tokhang. Good afternoon po. I'm Joshua Roldan, also from GLSU. Alright. Next question po. What do you feel whenever you hear scoop or you saw an article that is unethical? Well, I feel bad. And mostly, nakikita ko yan sa social media. In fact, I'm not defending the but pag nakakakita ako sa social media ng mga nire-repost, ginaganyan, and then it becomes biblical truth to a lot of people dahil it's been reposted and shared here and there. It pains me. Parang sabi kong ganyan, nakakasampal, nakaka-insulto. So it it feels bad na habang ang social media is, can be helpful, but if you ask me, it's more harmful than helpful sa tingin ko. There's a lot of lies spreading in social media and it somehow molds the decision making ng mga tao, ng kanilang mga paniniwalaan, ng kanilang opinion, and it's isang katerbang unethical articles na makikita mo doon, even videos, it's spliced, it's edited, it's lahat ng inaccuracy nandun. Makes me feel bad. In the field of your work po, what are the values you've learned that change you to be a better person? Well, pinakamalaking virtue I think that I learned is, yung nagkaroon ka ng gift of discernment. That's one good thing I think na nagustuhan kong na-develop sa akin. It's when alam mo pagka ganito yung trabaho mo, ay matututo kang makipuso, mararamdaman ko ang pain mo, mararamdaman ko ang saya mo. And the greatest challenge always for a journalist is kapag ka ikaw ay namamanhid na, yan ang lagi namin binabantayan sa aming sarili. Hindi kami pwedeng mamanhid. Kasi pag namanhid kami, paano na lang? Kailangan, hindi porket 10 beses ka na nag-interview or nag-cover ng massacre, ay hindi mo na, you are so desensitized, wala ka ng pakiramdam, manhid ka na, hindi mo na mararamdaman ng pain. It's always a fresh pain. Pag may kausap ka na, nagsasalita ka pa lang kahit alam kong nahihiya ka sa camera ko, kaya hindi mo masabi, galaw lang ng labi mo ng mata mo, maiiyak na rin ako. Then I know your pain. It's something you
you develop is something you develop from this profession. Yung magbasa ng mata. At ganun din, na pag nagsisinungaling ka sa dami na ng taong nakakausap namin, swindler, ganyan, lahat, mandarambong, etc. I know, just isang magsalita ka pa lang, isang salita mo pa lang, isang mata mo pa lang, tingin mo pa lang sa mata ko, alam ko you're lying, you're insincere. It's a gift you learn from this profession. Tirhan nyo ako Yan. That and yung it's yun nga it's knowing how to put your feet on others shoes, di ba? To understand them. Yung discernment na yun ay isang virtue na matututunan mo dito. They say that whenever there is danger, journalists are present. So as a journalist, what are the dangers you've encountered while having your coverage or gathering news? Ay, madami. Kasi, halimbawa, bagyo, syempre, lumilipad ang mga bubong, ay hindi ka naman magtatago. Kasi yun ang mahirap sa amin, sa atin, sa broadcast, kasi kailangan mo ng video. Eh, kung ikaw ay taga-dyaryo lang, edi pwedeng wala ka ng video, or you write it in your article na lang. Or if you're radio, pwedeng kuha ka lang ng information and babato mo na yung istorya. Kami, hindi. Kailangan namin, nandun kami talaga kasi kailangan namin ng visual proof. Di ba? Pag sinabi kong ang lakas po ng hangin dito, Mike Mel, lumipad ang mga tricycle. Asan ang video mo? So, kailangan ay napapakita ko talaga. O, kita mo, ayun nga ako sa ilalim ng puno o habang lumilipad ang mga video. So, yung mga physical harm na gano'n. But aside from that, meron ding mga death threats, of course. Oo, but in the past, halimbawa gumawa ko nun ng small-scale mining in Paracale, in Ilocos Norte, ay grabe. Grabe ang doon. Grabe ang mga minahan doon. Yung mga small-scale, yung bumubutas lang, susuot sila doon. Every day, may namamatay doon, di na nababalita. Every single day, merong mahirap na minerong mamamatay. Sila na lang nakakaalam, hindi na lalabas, hindi na ganyan. Welfare nila, walang ano doon. Kasi, sila ang kinukuha ng mga konsihal, chief of police, governor, mayor, na nagpopondo ng mga minahang maliliit na minahan na yun. Sila yung mga pawn na sinusuong doon, mamamatay. So, nagpunta ako doon. And I was wondering why yung mga local media were not doing the stories. And I understood. Hindi ko sila hinusgahan. Mga bayarang media kayo, mga prostitute kayo. Hindi nyo nilalabas ng storya. Because I understand. Papatayin sila doon eh. Tagaroon sila eh. Pag pinatay sila doon ng governor, ng mayor, wala namang... Manila will not give a shit. Sorry for the word. Will not give a fuss. So, walang maglalakas ng loob sa kanilang gumawa ng storya. So I went there, I did a story. First day na ginawa ko doon, nag-live ako ng 24. First night pa lang meron na akong death threat. And then yung hotel namin, pinapalibutan na ng mga nakamotor na ang nagsasabi na sa akin, yung may-ari ng maliit na hotel lang yun. Siyempre, Ilocos, Paracale, munisipyo lang yun doon. Sinasabi sa akin na may masamang balak yun kasi makakakilala sila doon, hindi nila kilala yan. So, may mga ganyang harm. Of course, in Basilan 2, I had threats also. Kinailangan akong escortan ng mga sundalo kasi the threat was so real na alam niya ang room number ko sa hotel, alam niyang may dalawa akong sundalo sa labas ng pinto. Ganun nakakatakot. But, yun naman ang sakit ng reporter eh. Pag ginagawa mo yung storya, nakakalimutan mong tao ka. Akala mo hindi ka tinatabla ng bala, akala mo immortal ka. Pagkatapos mo nang i-air yung storya, saka mo na iisip na, muntik na pala ako. My
ka, di ba, ganun. Kasi, kami noon, the greatest was, ang pinaka nakakatakot sa akin, na talaga nagpanginig sa akin, was, in Basilan. Ang safe, kasi kami naman ay, ang kasama sa ethics yun, no story is worth a life. So, hindi naman ako yung tanga na mag-aalay ng buhay ko for story, bukas may story na naman. So, hindi ganun. Siyempre, self-preservation muna. So, ang plano was, may attack team na lulusob sa Abu Sayyaf, kami dito sa perimeter team. So, safe kami dapat, di ba? Kilala ko na yung mga nasa perimeter team. Nagro-rosaryo pa kami bago sumugod noon. Friend ko na rin sila, ganyan. Kasi ilang days yun na hinabol yung Abu Sayyaf The problem was, yung assault team na ahead of us, siya yung susugod dapat sa Abu Sayyaf. Kami nasa likuran. Ang Abu Sayyaf, kabisado nila yung mga bundok dun yung hinterland They moved around. Kami ang naging assault. Kasi gumanon sa likod namin. And then we were strife. Pinaulanan kami ng bala. Kasi nakadapa lang kami doon sa alam mo yung nakarinig ako noon ng pang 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 tumatama sa truck na kasi sinakyan namin noon parang panghakot ng mga nyug na truck na may mga bakal. Nakadapa lang kami doon. Naririnig namin yung ganun ng bala. So it's very near. Kasi pang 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 may tumatama din sa ano namin. And then after the assault, 10 sa kasama namin sundalo patay. At ang mga terorista, kapag sila nakabaril, hindi sila papayag, hindi nila lalapitan para tagpasin ang ulo ng ganyan. Para ilayo sa katawan kasi mas greater victory sa kanila yung tinagpas ang ulo at hiniwalay sa katawan. May ganung abnormal na paniniwala yung mga terorista. It's not Muslim belief. It's Muslim belief is supposedly peace-loving belief. Terrorist ito. So, ganyan sila. Tagpas silang ganun. So, I was young then. I was, 20, 21, 22, ganyan. Nakikita ko na lang nameplate. Doon ko na lang nakikilala yung mga kasama namin. Wala na ulo Di, yung pangalan na lang. Tapos, mumudot kami ng ulo. Kasi tulala akong ganun, iyak akong ganun. Dahil kilala ko yung mga sundalo. Nakikita ko na lang, wala na, headless na. Tapos yung mga ulo nila, pinupulot, tinuturo na lang namin. Iiyakan kami lahat. It was hard. Akala ko pagkatapos nun, ayoko na. Probably it hardened me a little bit. Pero as I said, hindi ako naman hid. Pero at least hindi na ako yung dati kasi nakakita lang akong sinaksak na patay. Yung crime, street crime. Mga ganun na ako eto, pugot-pugot na ulo, di ba? So parang napalakas na lang ang sikmura ko. Pero hindi naman niya napalakas yung puso ko. Kasi again, ito reminder ko sa inyo journalist, huwag niyong papayagan na mamanhid to yung puso. Ang sabi ko naman, hid sikmura ko. Hindi na ako ngayon nasusuka pag nakakita ng patay. Pero lagi mong babantayan, hindi dapat na mamanhid ang puso. Kasi pag namanhid na to, wala ka na. Hindi ka na makaka-one with them. You will not have the gift of discernment. You will lack understanding na hindi mo na mararamdaman ang sakit nila, ang tuwa nila, ang galit nila, pagka ito yung wala. So yun. Next question po. FOI makes a noise in the news and in the social media. Mm-hmm. And many netizens and people are claiming that it should be imposed because basically it is a right to know what is happening within our government. What are your insights about it? Oh wow, that's the FOI is a PAW. I mean, the one that was signed. Nakita mo ba yung exemptions niya ay 166? Basically, wala ka rin makikita Ang dami exemptions. Hindi mo pwedeng imaginein mo kasama sa exemptions doon, hindi mo pwedeng tingnan ang profile ng kontratista.
Okay. Kaya ano pang aaral, ano pang mabubuko mo doon? Ano pang iimbestigahan mo doon? Ang PAW, isang magandang press release na kunwari may ginagawa. Na kunwari, tingnan mo naman, ha? Ganito pa lang ako sa pwesto, may FOI na. No. The FOI we want is the legislated one, a law. Yun yung matagal na hindi maipasa-pasa. Kasi yung FOI na ipapasa sa Kongreso na magiging batas, ito yung lahat, pati mga transaksyon ng mayor, transaksyon ng governors, kasama lahat, police, judicial, kasi batas eh. Itong pinirmahan kasi ng Malacanang ay executive order lang, na applicable lang sa executive lang. Meaning, sa mga secretaries lang pababa, as sa departments lang. Hindi nakasama yung mga local officials. Eh di, okay na rin. Isipin natin, okay na rin. At least merong isang sangay, executive. Pero naman, nung nilabas naman nilang exemptions, na alin lang ang pwede mong hingiing dokumento, alin ang hindi. 166 na nasa listahan at halos lahat bawal mo ring hingiin. Walang saysay. Ang PAW. Pero yung mga talaga naman si tatay dito. Pakagaling. Ang PAW. What we want is an FOI that is legislated, a law. Yun yung matagal na. Yun na ibigay mo. Huwag yung mga dinadaan mo kami sa mga pakyut-pakyut mo dyan eh. Diba? Ewan ko kung maka-Duterte kayo, pero yung mga pakit-pakit na ganyan, di ba? Yung totoo. Totoo, tayong magaling lang magsalita. Galing mo lang kasi magsalita, lakas makapalakpak ng tenge. Pero sa totoo lang, ampaw ang mga salita. So, it's a big frustration. I think, the FOI, pagdating sa FOI, it's a big frustration, really. Wala ka rin magawa. Wala ka rin mahihita sa FOI na yun. Last question po. What can you see to the future of journalism in our country? The future of journalism? Yes. Well, it's a cycle. It keeps on improving. Kayo, new breed na naman kayo. I hope that your teachers and those who would have the chance na kayo ay imolde at kayo ay i-guide, would guide you better. Kasi mas malaki ang challenges nyo ngayon than us before. Dati, it was easier to process the news. We were not competing with social media na maliban sa maglalabas ka ng storya, ibibilay mo pa yung kanilang mga sinasabi, i-correct mo pa. It's really challenging with the advent of these things, social media na yan. Yung mga bagay na yan. And technology, it's making mas ngayon mas haggard ngayon eh. Dati alam mo, pag nag-cover kami in the morning, medyo pwede pa kami mag-relax habang hindi pa umi-ere yung 24. Ngayon hindi. Kailangan habang nagko-cover ka, nag-tweet ka na. Ngayon dapat habang nagko-cover ka, naggagawa ka ng script mo kasi live. Dati kasi noon wala pa masyadong mga live capability, di ba? So pag kinover mo ngayong hapon, you have the entire day to process the story, ganyan ngayon, babalik ka sa base, sa newsroom. Ngayon, hindi, wala nang balikan sa newsroom. Sinusundan ka na ng mga equipment. Di ba? Sinusundan kung saan ka. Ito na. Tapos ang daming newscast. Tapos ang daming platforms. Hindi na lang ngayon TV. Gagawa ka online. Di ba? Kasi may mga ipopost ka sa online, meron kang articles na gagawin. It's really challenging. So, kayong next generation ay mas stressful sa inyo. Mas magiging skillful naman din kayo. Yan naman ang kagandahan yan, na kaming may edad na, pwede nyo nang eche-puera. Alam mo dahil kasi ngayon may mga journalist ngayon, siya na ang reporter, siya pa ang cameraman, siya pa nag-i-edit, siya pa feed. You know, CNN, when it does its live report, masashock ka. Isang babae lang at isang lalaki.
CNN Atlanta to hindi yung CNN Philippines. CNN, kunwari yung international news. May dala lang parang laptop na ganyan. CNN. Oh, napapanood ko to sa CNN Atlanta. Nakita mo, maglalatag na ganun. Mahanap na pala sa satellite yun ng magbabato na sa buong planeta. Tatayo sa harap ng ganyan lang kaliit na camera. Nag-English na doon. Ni-interview na ni Christian Amanpour. That's how it is. Samantalang kami noon, natatandaan ko, batalyon kami pag nag-live. Di ba? May mga tagalatag Coblin, yung dahil mga asungot. Ikaw lang naman yung isang reporter, ang dahil mga asungot. Ngayon, hindi na. It's being rationalized, in fact, ng CNN and most of the broadcast. Kaya mahirap na makapasok ngayon, by the way. Kasi, dahil sa technology, mas lesser na ang kailangan humans. So, ang hirap na makapasok. So, ngayon kasi dati, ang ginagawa ng 10 tao, ay nagagawa na lang ng isa ngayon with the help of equipment. Oh, yan ang mahirap. It's really challenging. So kami, buti na lang, medyo inugatan na kami rito. Hindi medyo mahirap tanggalin. Kasi syempre, yung sa'yo naman, yung expertise mo naman, diba, na hindi naman makaya susuplayan ng equipment. Kasi of course, yung equipment naman cannot write the story. Ikaw pa rin naman ang gagawa nun. Pero that's how I see the future of journalism. It's stressful. Pero I would say more interesting. And the world has become smaller this time around. So, ano siya ngayon? Mas dynamic, mas masaya, walang tulog. Ganyan. That's how I see it. But I don't feel the threat of social media. Diba sinasabi nila, yung bang traditional media will become irrelevant dahil ngayon daw ay easily available na ang information online, makukuha mo na lang sa internet. I don't think so. Kasi yun na may magva-viral sa una pero mabubuking din naman na peke pala, hindi pala siya verified. So there's still a need for traditional media such as us to do our work. Thank you, sir. All right, thank thank you. you. Possible. God Sige. bless po. Thank you. Thank you. Sige.